What's up mga papi? Ngayong araw ay solo ride ako sa Adventure 2 ito. Aakyat ako ng Hibiscus Camp na matatagpuan sa Ocampo, Camarines Sur. Dahil bihira lang naman ako mag solo ride, ay babakbakin na lang natin ang biyahe mula Naga hanggang Ocampo at i-enjoyin natin ang napakasarap na twisted road paakyat ng Hibiscus. Kaya ano pa hinihintay natin mga papi? Tara at samahan niyo ako na magmotor sa Bicolandia. What is up mga papi? Good morning. So gas up muna tayo. Okay, ang dumi-dumi na ni Domi, no? Ni Dominar. May tae pa. Hindi na ako nakakapag pa-car wash. Medyo busy. Anong oras na ba? Mag-aalas 10 na ata. Mataas na naman si Haring Araw mga papi. Medyo mainit na naman ang lakad natin. Okay, so ngayong araw ay pupunta ako ng Hibiscus mga papi. Hibiscus Ocampo. Solo ride muna tayo ngayong araw, wala tayong kasama. Bahala na kung sinong makita natin doon sa ano. Hindi pa ako sure eh, kung may mga makikilala tayo doon sa taas. Kasi sayang naman ng magandang panahon. Tapos Sunday pa, pwede pa ako lumabas, diba? Tapos wala pang kuryente dito sa amin. So I've decided na labas muna ako. Alright, gas up lang muna ako mga papi. Okay mga papi, so let's go. 9:41 na. Ayun o, 9:41. So medyo mainit na, pero iniisip ko baka umulan bigla. Kasi medyo ano yung ano no, mga kaulapan, medyo makapal. Baka pagdating ko doon sa Hibiscus biglang umulan. Ay nako, sayang. Anyway, bahala na yan, bahala na si Batman. Ito yung kagandahan kapag nag-ride ka mag-isa. Although ayaw ko talaga mag-ride na mag-isa mga papi. Boring eh, wala akong kausap. Kaya as much as possible, kapag wala akong kasama, I make sure na may back ride ako nyan. Kung wala naman silang ano, kung walang motor, iba-back ride ko yan. Katulad ni paring Bart, si paring King noon, ibinaback-ride ko na lang sila. Wala silang mga motor. Kasi hindi talaga ako mahilig mag-ride mag-isa. Kasi boring putak ina. Wala akong kausap kapag dating ko doon sa sa lugar. Anyway, kailangan talaga natin matutunan na maging mag-isa kahit paminsan-minsan lang. Di ba? Almeda, dito nga pala ako dumaan sa Almeda, Almeda Highway. Alright. Bueno. Sarap talaga ni Domeng. Ang sarap talaga ni Dominador. Sarap pala dito dumaan. Puta na, may McDo na naman dito. Langya. Ba talaga ang may pera, no? Korporasyon na yan. Huwag na natin kainggitan. Ayan, no? Parang uulan. Shit, sana wag naman. Mag-isa na nga ako, tapos uulan pa. Ay, nako. Tragedy. Magiging tragedy yan mga papi. Ganun lang mga papi, nasa pili na tayo. Iba talaga pag solo ride. Back lang ng back. Wala kang iniisip eh. Kapag nagmumotor hindi siya boring. Pero kapag siguro kumakain ka na, tapos tumatambay ka na, yun, doon natatama yung
pagkabukuring niya. Alright, nasa Ocampo na tayo mga papi. It's 10:04. Di ba? 10:04 pala. 9:41 tayo nag-start ata umalis. Hindi na rin ako titigil-tigil dito. Kaya doon na lang ako kakain. Medyo nagugutom na rin ako. Nararamdaman ko na uulan na. Wala pa naman akong dalang raincoat, pero okay lang kasi itong ano ko, gamit nating jacket ay mesh type. Ang panlabas niya parang raincoat na lang din. Ayun o. Ako, yan na. Yan ang habang sinasabi ko. Ay nako, kung kailan ka ba naman nag solo ride, mulan pa, pagsubok. Naku, bad trip. Wala na rin tayo makagawa. Andyan na yan. Napakalapit na natin makakapi. It's 10:14. Dito na tayo. Dito na tayo sa ano, sa may baba. Patay, lakas ng ulan. So ang inuurasan ko lang from Naga or from Pili hanggang dito sa paliko na to. So it's 10:14 mga papin, dito na tayo. So umalis tayo doon 9:41, mga ganyan, 9:42. So napakabilis lang ng biyahe natin. Sobrang solid. Anyway, dito na tayo. Ito na yung ano, pataas na, hibiscus. Concept sa taas mga papi. So tignan nyo naman sa taas, medyo parang maaliwalas pa yung ano, yung langit. Pero for sure uulan din yan. Bahala na, wala tayong magagawa. Ay, twisties. Naku, umuulan na rin dito. Sarap ng twisties dito mga papi, promise. Diba? Kailangan ko ng konti mga papi kasi nagugutom na ako. Doon tayo sa spot na malupit. Tanggap ko na mga papi na solo trip ang biyahe ko. Pero iba talaga pala ang plano ni Lord. Pwede! Ano tayo akong kanigde? Akala ko nag-ano ka mo? Tag-ina. Maray na lang pa na yung isa ko.
mga papi, nandito na tayo sa ano, Hibiscus. So, fortunately may ano ako dito. Ayan, naka-jamming tayo dito. Solo ride pero pinalabasan hindi na solo ride. Tapos pagdating ko may pagkain na, di ba? Tapos nakamudol pa tayo ng cup. Badass Fix. Mga suspension works mga papi. Ayan, kontakin nyo yan, Badass Fix. Tapos may binibenta tayong R6 dyan, no? Baka gusto nyo. Papahiramin daw tayo ni Doc kung kailan dyan. I-review natin yan, R6 niya. Let's go. Lupit. Ito mga gusto kong ride mga papi. Walang kaplano-plano pero tingnan mo. Mas napaganda, mas naging masaya yung ano, yung sistema, di ba? Tapos umulan pa kanina, putang ina. Lupit. Ito na. R6 mga papi, oh. Binibenta to 260,000. Malupit. So papahiramin daw tayo nito kung kailan para ma-review natin. Wow, ang lupit. Bigla ang ride mga papi, napaka-solid. Tignan nyo yung view dito. Lupit. Biglaan. Badass Fix. Suspension works. Kontakin nyo mga bisikleta nyo sa mga motor. Malupit yan. Tropa natin yan since day 1. So dito na natatapos ang ating solo ride. It turns out na hindi tayo naging solo ngayong araw, na kasama tayong mga tropa. Biglaan lang, no? Let's go. We're gonna bounce mga papi. Uwian na. Alright. So napakasaya mga papi. Nakabudol pa ako ng ano, ng sombrero kay Badass Fix. Tapos nilibre pa kami ni Doc ng ano, ng pagkain, di ba? Puta ina. Sobrang sulit ng ride kong ito, no? Ibang klase. Akala ko magiging mag-isa ako ngayong araw eh. Hindi pala. Oh, so thank you Lord. Napakalupit talaga ni Lord. Sabi ni Lord, sige mag-ride ka, ako bahala sa'yo, di ba? Na. Hindi kita papabayaan maging mag-isa dyan, di ba? Lupit. Okay mga papi, so this is it. So sa lahat na nakatapos ng ating video ngayong araw, thank you very much. And sa lahat na di pa nakaka-subscribe, please do subscribe and click that notification bell para updated kayo sa ating mga post at mga uploads. Alright, and then follow me on my Facebook, Instagram and TikTok account. Alright mga papi, hanggang dito na lang. I hope you enjoyed the ride for today. It's already Sunday, so Monday na naman bukas. Work na naman tayo mga papi. So see you on the next weekend and see you on the next video. Alright, ride safe and peace out sa inyong lahat.